Pahirapan ang supply ng inuming tubig sa barangay Aluwakwak sa bayan ng Lingayen. Ang mga residente kailangan pang maglakad o biyahe ng 7 kilometro marating lang ang pinakamalapit na water refilling station. Kaya noong nalubog sa baha ang barangay, noong kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Egay, 1 linggo silang walang mainom na tubig. Noong nakaraang linggo, bumisita sa barangay ang Metropolitan Waterworks Sewerage System o MWSS upang magbigay ng tubig na ligtas na maiinom. Gamit nila dito ay mobile water treatment system. Very safe. Kasi ang criteria po natin, ang criteria po sa compliance is compliance sa requirements ng Philippine National Standards for Drinking Water. Wala po tayong problema doon. Ang nakolektang tubig mula Agno River ay papaikutin sa water treatment machine upang matanggal ang mga dumi bago ito suriin ng mga eksperto kung ligtas itong inumin. Unang sumubok dito ang mga kawani ng pamahalang panlalawigan. Nang matiyak na ligtas ito, si Nanay Marites agad kumuha ng lalagyan ng tubig para may mainom ang kanyang pamilya. Malaking tipid na kasi bira sila, kuminsan 1 linggo yung nila pumupunta dito yung pinagkukuha na namin ng mineral. Hindi rin naman ito pinalampas ni Nanay Rizalina. Nalasaan ko po na mas masarap po ito kaysa yung parang parehas na rin po yata yung yung tubig na nanggagaling din sa bayan. Iikot pa sa mga bayan ng Urbistondo at Calasiao ang nasabing treatment facility na hirap rin sa supply ng tubig na maiinom. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.